sa Paris. Hindi lang maintindihan. Ano na? May batsoy dito sa Paris. Lapas batchoy. Lapas batsoy. Kakain kami ng batsoy. Kaya mong gawin yun, di ba? Kaya! May dugo ba dito na dito? Ano ba magkukuha ng lapas batchoy? Sa batchoy. Meron wala ba? Wala. Sir ka kumakain ng anong tawag doon? Dinuguan. Di ba? Atay kasi hindi. Ibang batsoy. Dinuguan yung hindi. Yung may miswa. Ano pala yun? Hindi pa siya batchoy. Anong tawag doon? Anong tawag doon? So may luya. Aras ka. Hindi, ang skaldo wala ano. Yan, wala kang dugo. Wala mismo. Kadiri ka talaga. Ulo ano mga lapas batchoy? Akala mo. Marunong ako kumain. Sabi yan, yung lucky bilang mas batchoy na talaga nakakain. Imagine mo, mas masakap pa rin. Seryoso ako, Mayor. Mayor. Wala ako, Mayor. Seryoso kayo. May miswa. Alam mo miswa. Kahit nagalit na Tapos may dugo, may luya. So, pag ulian ng Pilipinas, madaga na pagkakapitan. Kiniguman Kagawad sa makawad. Kiniguman siya PhD. Madaga na siya pagkakapitan. Kagawad sa... Daga na kagawad pa kamuniwang. Step by step ba? Abot namin. Shatlay. Nga ako namig batsoy. Lami itong bayana. Ha? Lami itong bayana. Lami kayong bayana? Lami itong bayana. Lami kayong bayahan. Lami... Nami igid. Lamit. Ano yan, nami igid? Lamit. Nami na. Lamit. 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 Nami. Okay, nami. It's good. Gusto mo mas masarap? Nami. Delicious. Kaya magura mo ng kiss ko? Mukhang matagal mga fanboy din eh. Sige lang. Simon, no? Sabi siya giguan. Tinawag sa... Oo. Taman, baka ako. Medyo taas-taas. Ay, naman din sa silong sa... Ano ba yung mga hubo-hubo? Kaya po din eh. Uy! Nekis!